fried chicken ni Chef Pablo. Alright, so looking for the best chicken in town na nasa Fuente Circle, ang Chef Pablo. Come and visit us. Alright guys, natas Fuente dapit by tonight mag-fried chicken taway. Fried chicken ni Chef Pablo taway. Tanawa. Pablo. So ano ba? Pinakalmar kayo ba? So ganahan kag paa na. Oh, partner puso. Nagko may puso. Oh, nakalahi nila tanawa niya. Ay bye. Gravy bye. Init pa kay bye. Awards, right? Manta. Ay chicken deh. So lingaw kay dire ba kinay may shumayan, may beef pares, ug may proven, and of course ang kan Chef Pablo na fried chicken. Mana ba lingaw kay dire ba kay ilang gravy init pa kanang minayabu-yabo, only gravy. Yeah, fried chicken sa Queensland, affordable na kayo. Wala, tanawi naganam nag-branches ni kan Chef Pablo. Pero para na ako usang pinakalingaw kanina dari sa Puente. Labi na kumuha na ng Christmas tree. Thank you so much for watching. Huwag man support as mga local at street food vendors.